welcome back to my YouTube channel. This is Hangal Girl and why sir ba? Manglaag kami ngayon, pupunta kami. Hala, uyog lagi. Pupunta kami sa pamangkin namin, manguha ng avocado. So, join me guys at tara manguha tayo ng avocado doon. So, let's go! Si Hangal Girls gay oh. Gasigi og lakaw-lakaw. Unsa ka na siya? Unsa ka na siya punta? Pagkata mo agi. Ay sa dalan lisod pod. Manulong guro na siya gubat. Hoy guys, tingnan niyo ang tulay. Isa lang. Dalawang kahoy lang. Ito ang aming ano guys. Kurog ra ba kay tagpuan? Agiana na mo guys. Umay. Ina mahugno. Ate mahugno ko ani ba? Dandog kayo. Biskot mura man kog. Mura magnikurog akong one hood ane. Di ra mo kurog atong one hood ane. Agay timsa. Ay, mukat-kat na mi sa buntod. Ah. Daghan daw kaig avocado diring dapita. So guys, malapit na kami. Ayan ang kanilang bahay. So let's go. So guys, nandun na kami pero hindi ako naka-video dahil may sounds na CPR ako. Kaya andyan na ang avocado at may pusa. Charot. So kumain lang kami doon at wala akong masyadong mga hanas doon. Kumain lang kami ng kamuting kahoy at avocado. So actually ina-add ko lang itong video na to sa Munggo vlog ko kasi para makaabot siya ng medyo humaba na yung video. Kaya guys, pasensyahan nyo niya, nagpaibog lang ko sa avocado. And that's all. Let's eat everyone. Linagyan lang namin siya ng gatas, condensed milk, pero hindi ko na video dahil panay ang kain ko doon. So guys, let's eat. At wala akong boses dyan dahil nga mas CPR ako sa sounds. So that's all. So, this ends my first video. Yung second video is in the next. Char! 3 hours later. So, today's video ay ipapakita ko sa inyo yung paglinis, pagbalat. Hindi ko iwan ko anong tawag. Pagbalat ng munggo kasi last time yung vlog ko, nanguha kami ng munggo. Paano mag-harvest ng munggo? So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano linisan or balatan or whatever, what do you call that one. So, guys, samahan nyo ako. So yan guys, ibilad na namin ang munggo para mamaya lilinisin na namin pag maano na siya, mabilad na.
Yan. Lagay namin sa trapal. 5 hours later. So guys, nakita nyo, binilad namin to buong araw sa initan. So ngayon, tuturuan namin kayo kung paano linisin. So yan guys, ganito siya linisin. Ayan oh. I-focus sana dahil. Ayan. Ayan, ganyan siya. Lalalala. So ganito siya guys. Wait lang. So ayan guys. Ganyan yan siya oh. Nakita niyo? Ayan, ang munggo. Kung saan na siyang ano. Ayan. So, nakikita nyo, nalalagas yung seeds. Yung ano bang Tagalog? Basta yung, oh, see? Nakita nyo? Ayan. Ganyan siya, guys. So, yan, guys. Giuko na sa akong pamangkin. Giuko na namo ang munggos. So, ginuko ang lubot-lubot. Wala, ayaw! No. So, ganyanin lang siya, guys. Sayaw-sayaw lang kami.
Ganyan na siya. Naalis na yung balat niya. Dayon guys, tahupan na dayon siya. Excuse sa dakong tiyan. Ayan, paliran na siya guys. Ayan, kita nyo. O, see? Pahiran na pahiran. Paliran siya. So, ganyan na siya guys. Nawala na yung balat niya. So, ayan guys. Unti na lang. Malinis na siya. Ayan. Tapos alig-igon din siya sa nigo guys. Igo kabalog Tagalog. Yan guys, malinis na siya. Kita nyo. Andito na sa sako yung iba, o diba? Tingnan nyo. Wow. Ayan, that's all guys. Kung paano maglinis ng munggo. So, ito yung sako. So that's all guys. Thank you for watching. And please subscribe my channel Hangal Girl and click the notification bell para updated sa lahat ng walang kwentang video. So, thank you guys. See you in the next vlogs. Bye for now. Take care everyone. 君の虜になってしまえばきっと